What is your policy in reducing proposed budget in a certain department when in fact you do not have an expertise on the aspect of governance of that particular department? Halimbawa po sa judiciary at saka sa Department of Migrant Workers. Do you have experts that gives you guidance bago kayo mag-slash ng proposed budget ng isang departamento? Bukod po doon sa mga lumalapit sa inyo at nagpresent po ng kanilang proposed budget. Mr. Chair, Your Honor, when a budget is proposed to DBM, when an agency goes to DBM to propose their budget level, there are two things which we consider. Okay. Number one is the cost of their ongoing programs and projects, and these comprise the Tier 1. What we call the Tier 1 is the cost of ongoing programs and activities, regardless of whether an organization or an entity has outputs or produce outputs. Number two, we now consider also the absorptive capacities of agencies and departments. Okay. Because in many instances, continuing appropriations are not used, or not even released during the year that it was appropriated. Not used and not released. Yes. So, There are certain sinabi mo na not used. not used or not released. Okay. Okay. Yung budget na binigay niyo sa kanila, hindi po nagamit. It is not I'm just, sorry ma'am. Apo. So tama ako. Kasi baka may mag-deny ka na naman. So budget not used. Okay. Okay. So doon niya determine whether it's next year, whether yung budget na yan ay request na yan tungkol that particular budget, tataasan o bababaan. Okay, sige. Apo. I just want to make sure kasi ayoko na mag-deny tayo mamaya. Okay. Go ahead po, madam. In addition to the continuing appropriations, we also consider the reports on operation. Reports, okay. Okay. Reports. The Sige. physical as well as financial. Physical, Yes. okay. Sige. So- Physical and financial, tama? Okay, sige po. Go ahead po. Accomplishments against targets. Accomplishment against target, okay. And that is used as basis for the level that will be provided for the agency for the budget year. Good enough. Okay, now, let's start with the Department of Migrant Workers, which I'm the committee chair. Nag-request po ng CAPEX ang OWA for 2022 ng 281,116 pesos. Pinabla niyo po, meaning zero. Kahit man lang sana katiting, inaproba niyo, wala. Alam niyo ba kung para saan sana yung amount na yun? Meron ho ba sa inyo na dating OFW o dating nagtatrabaho po sa OWA, nagtatrabaho sa PUE para magkaroon po ng konting insight kung ano ba talaga ang mga pamamalakad nangyayari po dyan sa loob ng mga departamento na nagipag-ugnayan na sumusuporta at tumutulong sa mga OFW. Now, just answer this question. 281 ang request. Alam niyo na siguro para sa yung 281 million. I am assuming, Mr. Chair, while we are looking for the data, because it's a very new department, at that point when we were preparing the budget, the level of detail that was required per national budget call was not yet available for DMW. I am just assuming that, Mr. Chair. You're just assuming. Yes. Kasi po sabi niyo reports, yung physical, structure. Okay, I'll tell you what now ma'am, para hindi na tayo magkahirapan pa rito at humaba. Yung 281 million na ni-request po ng OWA, tagal na po yan. Time and time again, they've been requesting amount para sa kanilang CAPEX. And time and time again, palagi niyo po tinatabla. Para saan po sana yan? Para po sana sa mga infrastructure yan, mga offices at mga sasakyan na gagamitin po ng mga kawani nila para pumunta sa mga liblib na lugar para tugunan ang mga panawagan ng mga OFWs, yung mga may problema, susunduin, dadalhin sa shelter, at yung mga dumarating, susunduin sa airport, dadalhin pa doon sa kanilang lugar, and kinatap niyo po yan. So, yung mga sasakyan po na meron ng OWA, matatanda na po, luma na bubulok, kakarag-karag na nasisira na. So, ang nangyari, nag-rent po sila para lamang natugunan yung pangangailangan nila para doon sa paghatid sundo sa mga FW, number one. Number two, infrastructure. Meron pa nga po atang executive order, this was a couple of years ago, na pinapayagan po dahil meron po nag-donate ng lupa sa Coronadal. So all it needs is
budget sa construction, again, tinabla po. Meron pong nag-donate din ng lupa sa OWA para sa Pagadian para sila po ay makapaglipat ng opisina dahil bulok ng kanilang opisina. And ang kailangan lang po, budget para sa infrastructure, construction. Again, tinabla naman po ng DBM. You're acting like God. That's the reason why kanina, akala ko narinig ko talaga yan, pero sabi mo din sinabi, dapat po, meron kayong expertise in a particular department on the aspect of governance of that particular department na kina-slash po yung budget. Hindi kayo slash na slash. Example, bago mo sagutin nyo sa DBM, sa judiciary, ang tanong ko po ma'am, meron ba kayong inmate na relatives presently na nasa area of our city jails? First question. Second question, ano ba ay naging defendant na sa isang case sa any court? Or have you been a respondent in a subpoena from a prosecutor's office? If the answer is no, then I'll lecture you. Sorry po, madam. Wala, no? The answer is no to all? No. May reason kung bakit ko tinatanong yun. Okay, Mr. Chair. No? No, Mr. Chairman, Your Honor. Okay. Umpisahan po natin doon sa state of our judiciary sa mga korte. Alam niyo po ba na kulang na kulang po ang ating mga korte? In so many cases, defendant. Mr. Chair, sige. In so many instances, relevant po itong sinasabi ko makinig po kayo kasi marami akong karanasan nito dahil marami po lumalapit sa akin na mga mahirap nating kababayan na nadidiin sa isang kaso. Kulang po yung mga korte natin. So, isang korte, 2 hanggang 3 judges ang nag-uukupa. Right? Sila muna. So, ano po yung magiging domino effect noon? Number one, Which related, yeah? nadidelay po Related, okay. yung kaso. Nagkakaroon po ng delay sa kaso dahil nga yung mga judges, paano nila agad-agad mapapabilis yung resolve sa isang case? Because 2, 3 sila, mag-antayin sila sa scheduling. Number one. Number two, yung pong suspect, diba, na may kaso doon sa RTC na 3 ang judges sa isang korte. Yan po, ay mahirap at walang pambail, tutuloy-tuloy po sa city jail. Tama po. Since wala po siya pambail, kahit na mababaw yung kanyang kasalanan, o kahit na in some cases, wala talaga siya kasalanan, napag-flipan lang ng mga police or whoever, then siya po ay magdurusa sa loob ng city jail. So kung halimbawa abutin ng 2 taon bago matapos yung kanyang kaso, dahil nga sa scheduling ng judges, dahil kulang sa infrastructure, then 2 taon siya magdurusa. Okay? Now, doon sa prosecutor's office, sabi ko kung kayo po ay naging respondent sa subpoena from the fiscal's office, punta ka sa fiscal's office, ang haba po ng pila ng mga defendant doon. Pag mayaman, mag-aantay sa kotse, naka-aircon, nakabukas yung aircon, tatawagin na lang ka ng driver, boss, ikaw na, aakyat si defendant. Pero pag mahirap, pila-pila, papay-pay-pay yan dahil walang aircon, sira, bulok yung infrastructure. Stringent na requirement. Building. Now, ito po ngayon. So, ang nangyayari po, pag walang infrastructure at kulang kagamitan sa korte, ano pong ginagawa ng mga local executive? Pasintabi sa mga judges, di ako magpapatama. Lumalapit po sila sa LGU, sa mga local executives. Magpatayo po ng mga korte. Mag-provide ng aircon, electric fan, at refrigerator. Now, what's in it for us? Sasabihin po ni local executive. So therefore, these judges, these prosecutors will be indebted to the local executives. So ibig sabihin, may influensya po ng local executives yung kaso. Dahil, iutang sa kanila. And, ang masaklap pa, kapag mayroong abusado yung local executive, kung yan sipa-sipain ang sinong Juan de la Cruz, dahil malakas siya sa local executive sapagkat nag-donate siya ng aircon, nag-donate siya ng refrigerator, kasama siya sa pag-donate para makapag-construct ng bagong building o korte. Yan po
ang isang dahilan kung bakit palagi kong sinasabi, especially during the campaign, he was less in love, should have more in law. Ang first and last defense po ng ating mga mayot na kababayan ay ang batas. Pero kung sa batas nasushortchange sila, paano kung sa batas na sana magprotekta sa kanila, yun pa mismo ang nag-abandona sa kanila. Do you follow me, ma'am? Yes, Your Honor. Kaya nga po, masama ang loob ko nung nakita ko po yung budget sa judiciary na kinat niyo po almost in half. Kayo ho ba ay meron experience o meron kayong mga abogado o judges man lang na mga consultant ninyo bago kayo mag-slash ng budget ng judiciary para magsabi sa inyo, okay, ito importante, ito hindi importante, ito pwedeng i-go natin, things like that. Yes, Mr. Chair, I handled the judiciary when I was still director. Okay? Just to give a perspective for the budget of the Supreme Court, when I handled it, the funding of the Supreme Court and the lower courts were very centralized. And that's the reason why we computed an allocation per trial court. Now, yun pong first issue regarding the creation of courts, that is made by the legislature. And once a court is created, DBM provides and approves the plantilla for the courts. Unfortunately, because of the very stringent requirements for lawyers as well as technical for the Supreme Court, what happens is that they have an unfilled position, they have a gap of around 40%. That is also true for NAPROS, the National Prosecution Service. And that's the reason, Your Honor, Mr. Chair, we were coordinating with the Department of Justice na baka pwedeng huwag masyadong taasan yung requirement kasi parang 5 years po of active practice bago mapasok sa prosecution. Okay. Opo. Ganun din po sa mga judges and justices. Once na na-create yung court, DBM actually provides it. Now for the MOO... Sorry, ma'am. Okay, sige. Meron na tayong mga korte. Ang sinasabi kanina, pero mga korte, kulang yung korte. Opo. Mas maraming judges. And in some cases, kulang din po yating judges. Halimbawa po, may mag-retire na isang judge. Right? So, syempre, meron siyang backlog dyan. So, pag-retire niya, ipapasa niya sa isang judge Opo. na by himself already, overwhelmed na siya. Ipapasa yan kasi ang tagal, inaabot po ng taon bago magkaroon ng replacement. Yes. Dahil wala pong budget. Kasi na-slash po yung budget para Supreme Court. Hindi naman po in-slash kasi mas mataas naman po yung provision niya from last. No, ang ibig sabihin kasi po, binawasan yung budget. So, hindi po makagalaw yung judiciary. Kumbaga, paano nila pagkasya nitong budget na binawasan? Kasi nagbigay siyang proposed budget o certain amount and then kinat in half. So, dapat yung kalahati na wala, yun po sana mapunta sa infrastructure, yun po sana pagdating sa hiring ng judges, pag-modernize ng kanilang mga ng kinang computer system, etc. Pinutol na po. Mr. Chair, Your Honor, even if the budget was slashed insofar as the Supreme Court is concerned, we also would like to flag that previous budgets of the Supreme Court are available to the Supreme Court until it is fully exhausted because it is a SIFAG. So, meron po silang available funds under their financial statements na nasa kanila at nakacentralize ho kasi sa Supreme Court. Yun po yung nagiging problema. If I can add also, Usec, Your Honor, I think a lot of the judiciary's positions are unfilled sa judges kasi may bottleneck somehow dun sa appointment process. Can you get the figures from... You think you can get that for us, yung unfilled judiciary positions, yung hindi pa na-appoint yung judge, etc. Matami-rami yun di ba? Para I remember in the last judiciary hearing, not this year but maybe last year, they mentioned that there were so many pending appointments sa Office of the President, di ba? Yeah. Mr. Chair. Yes, Yes, in line Mr. with Loren, the yeah. question of Senator Tulfo and your statement, I recall when I was in your position as allow me Chair- just to acknowledge our Majority Leader, Senator Joel. Good morning, sir. Thank you, Your Yes, Honor. thank you. Thank you. Regarding the unfilled positions in the judiciary, I recall that, and
LBRMO is here, I know that even if they are not utilized by the judiciary, the legislature never reduces the amount. In short, magugulat po kayo, ang laki-laki ng savings ng judiciary. In short, meron mga unfilled positions because of difficulties beyond the DBM scope and beyond the legislature in hiring, yun ang binanggit ng chair, many challenges, hindi po napupuno yan. Pero yung pondong linaan natin sa kanila, nasa kanila pa. Tapos na lang ang hearing ng judiciary, pero kung titignan po nyo sa records, tatanungin nyo sila, maraming taon po, hanggang ngayon, hindi po napupuno yan at hindi po natin ginagawa na ang kanilang pondo sa susunod na taon ay mas mababa doon because of the Constitution, Article 8, Section 3, that the judiciary will have fiscal autonomy. I'll just put in the record, judiciary shall enjoy fiscal autonomy. Appropriations for the judiciary may not be reduced by the legislature below the amount appropriated for the previous year, and after approval will be automatically and regularly released. So, hindi po binabawasan ng Kongreso, kasama po natin ang pondo ng judiciary. Labag po yan sa konstitusyon. Ang DBM, hindi po nila, sa aking lahat ng taon nagtrabaho sila, hindi po nila binababaan ang budget ng judiciary. Sigurado po ako dyan. At saka, yung unfilled positions po, nandyan po yan, hindi natin binabawi, hindi po revert to treasury gaya po ng ibang ahensya ng gobyerno na after 1 year or 2 years, kung extended ang budget, babalik. Sa kanila po yan at marami po silang savings. That's my answer to the DBM and to Senator Tulfo. I'm certain of that. Okay. Kasi nga, thank you, Senator Loren thank Legarda at DBM. Kasi in talking to some judges, I have some people that I know sa courts, na tinatanong ko, bakit bubulok-bulok yung mga korte ninyo? Ay bakit ang nagpatayo ng courthouses ninyo ay si Mayor ganito? Diba? Kasi wala nga po silang budget. Wala nga raw pong perang ibinigay sa kanila for those infrastructure, sa infra. Magandang sinabi nyo yan. Salamat at sinabi nyo yan kasi tama yan. Maraming mga courthouses. Makadagdag ko, Senator. Yun nga po, paano pa magkaroon ng autonomy itong mga judges natin ang nagpatayo po ng courthouse ay si Mayor o si Governor. Ang nagbigay po ng mga aircon, nagbigay po ng sasakyan, nagbigay po ng LGUs, yung refrigerator. So, indebted na po itong mga korte natin sa mga LGUs. So, pwede na maghari-hari ang mga taga-LGUs. It should not be like that. May I just put on record, Mr. Chair, in response to Senator Tulfo and for the, alam na ng DBM to, I just want to put it on record, sa savings po nila, sa unfilled positions na maraming taon, ay maari, tanong ko sa DBM, maari yan i-realign, gamit for CAPEX, capital outlay, para po sa upgrading and rehabilitation of our courthouses. Pangalawa po, experience ko rin dahil may mga humingi po ng tulong nung tayo po'y share ng finance sa mga courthouses. 2018 ko po binigay hanggang 2019. Ngayon po hindi pa tinatayo pa. Kaya sabi ko po nakabalik na ako ng Senado. Sa Antique po ito. Sa Judiciary po yung fund. So I call them, can I inaugurate it now that I'm back in the Senate? We have not started the construction. It's been 5 years. So, sabihin, Madam Senator, so may pera sila pero ayaw nilang gamitin para mag-construct na korte. It doesn't make sense. It doesn't make sense. Bakit hindi nila gagamit yung pera na binigay sa kanila? Yes, Senator Tulfo, hindi ko po masa-second guess ang dahilan. Maganda po, nungin natin, kasi tapos na yung judiciary budget, maybe sa plenary, pero even before then, what is the challenge? Why the savings, which can be realignable for CAPEX, or even funds given for CAPEX for courthouses are not immediately used. Perhaps the chair of the committee can answer that, or DBM. Ba silang unutilized for Bakit ganun? CAPEX? Oo. Paano yung utilize po nila? Pwede malaman? Halimbawa, for last year, magkano po yung utilize na para sana sa CAPEX, para sa improvement, para sa construction ng mga courthouses? Meron mo bang ganong klaseng savings?
sila at magkano? Kasi na po, I've been to different courthouses, okay, around the country. Marami din mga dilapidated courthouses. Marami dyan mga bubulok-bulok. Meron pa akong pumunta minsan, I think that's somewhere in Pasay, na meron pong timba. Kasi kaulan lang, sinasahod po yung tulo ng ulan. I don't think kung may pera itong mga Supreme Court natin o yung judiciary, hindi na gagamitin yung para mag-construct. I don't believe that. Eh talagang walang pera, kaya hindi sila mag-construct. Yan po ang sinasabi ko, dapat po, iikot din po kayo, tinitingnan din po yung tunay na estado ng mga korte natin because I've been there. Sumasama po ako sa mga mahirap ng kababayan na respondent po sa mga kaso. Pupunta ako ng probinsya, Davao, Cebu, sumama po. In so many cases, ito po yung nagpapiansa. Tapos po ako ng bail using my own money. Kasi nakita ko po, itong isang pobre, mabubulok to sa isang bilangguan dahil pinagbintangan lang ng isang kaso na hindi naman niya talaga ginawa at ang bail lamang is 10,000 and he cannot afford. Therefore, mabubulok siya doon. Diba? Dahil, bakit siya mabubulok? Eh, yung kanyang kaso, i-reschedule sapagkat wala ng korte. At kung may korte man, ano po yung judge? So, ngayon, kumbaga naka-hostage ngayon itong na respondent sa isang kaso sa schedule ng judge. E kaso yung judge na mahirap makuha ang schedule dahil walang korte. Diba? Pumunta ko kayo sa mga korte. Ako po, ang dami ko napuntang korte. Sumasama po ako sa mga respondents. Kaawa-awa po yung maraming mga korte natin. Nakakahiya. Pumunta ko kayo sa abroad. Akala nyo nasa hotel kayo. Sa atin, buti pa yung palengke, buti pa yung wet market, buti pa yung Q-Mart. Kung minsan, malinis pa tingnan yung Q-Mart kaysa sa mga korte natin dyan dito sa NCR. Bubulok-bulok. Kasi kung meron talaga silang savings, matatalino naman siguro yung mga judges natin, hindi naman siguro mga moro niyan na if savings tayo, sige, gamitin natin ito pag-construct ng korte. Hindi yun. May savings kayo, hindi mo gagamitin yung savings mo para mag-construct ng korte at papayagan mo si Mayor ang mag-pondo niyan. Marami po sa mga korte natin, ang nagpo-pondo po niyan, pati yung malaman yan, GU. Kaya there were so many instances na meron po akong proponent na walang kasalanan, na kung sinadahan lang ni Mayor or nagkaroon na ng konting sama ng loob si Councilor, tulong na agad. Why? Malakas siya ki-piskal malakas siya ki-judge. Bakit? Eh si Mayor na nag-provide o si Councilor nag-provide ng kanyang electric pan o ng kanyang aircon, ng kanyang sasakyan. Si Mayor nagpatayo ng house. So these people, the fiscal and the judges are indebted to these politicians. At sino pa rin talo dito? Mahirap. Mayaman ma'am. Meron silang perang pagkuha ng mga magagaling na abogado. Expensive lawyers to defend them. And then meron silang pangpiyansa. So they do, unless kung yan po ay non-bearable offense. Mga mayaman ma'am, they don't care. Kahit na 1 milyon pangpiyansa ibigay, put for them, they can come up. Pero mahirap, 10,000. Meron pa nga ako 10,000. Hindi na kaya. I have to spend my own money para mapiyansahan yung pobre. Yan po yung tunay na estado sa ating judicial system. At mind you ma'am, marami po mga nakakulong ngayon sa mga city jail natin, nag-aantay na matapos yung mga kaso ma-resolve. For many years na nandyan sila. Walang kasalanan. I know this for a fact because alam ko kung yung karakas ng karamihan sa ating mga pulis, hindi naman nila lahat. Maraming sa mga pulis, mabilis na magpakulong ng inosenteng kababayan dahil alam nila walang perang depensa. So ma'am, ang request ko lang, sana mag-usap kayo ng mabuti, ng maayos, ng mga taga-judiciary. Kung paano kayo magtulungan, number one, na modernize, ma-digitalize na yung ating judiciary. Pupunta ko ka sa korte. Ito, marami dyan mga korte. Pagpunta mo, nakakatakot na, baka yung upuan doon, yung bench na mahaba, may pako. Ito, I'm not joking, I'm not kidding. Tapos, sa tabi niya, makikita mo sa dingding, yung mga folders, nagpatong-patong. Paano kung yung folder na yun doon, patong-patong yung pala yung kaso mo? Sorry ka na lang. Mamatay ka na, hindi pa tapos yung kaso mo.
You see? Ano yung problema rito? Yung budget. Kasi kung meron naman talagang budget, hindi naman po bobo yung mga taga-Korte Suprema, hindi naman po siguro bobo yung mga judges na parang hindi gamitin yan. Kung there's available budget. Why are they not gonna use it? Why are they gonna umasa sila sa mga local LGU? Yun po yung pinapoint out ko, Ma'am Usec Tina Rose. Siguro po mag-usap-usap po kayo ng mga taga-judiciary, ma-put a system na para matingnan talaga kung kailangan ba talaga ang pera o hindi, at ano po yung mga kailangan na pera na ibigay sa kanila na mapaayos po yung takbo ng ating judicial system.